mga ka-YouTube o mga katrabaho o kaya naman mga ka-HR. Ang ating pong tatalakayin ngayon ay isang kaso na pwede nating kapulutan ng aral. Paki-like and subscribe na lang po kung nasiyahan kayo sa video ito. Regular po akong nag-upload. May tuturing bang illegal dismissal kung ikaw ay tinanggal ng iyong employer dahil lang sa pagkuha mo ng isang nakakalat na packing tape? Packing tape. Opo, packing tape. Packing tape na ayon sa kasong ito ay halos nangangalahati na. Paubos na yata. Ang kaso pong ito ay nangyari noong 2003 at natapos noong 2010. Kung 40 pesos ngayon ang isang packing tape, malamang noong 2003 ay mga 8 pesos ito. Ito po ay kwento ng isang empleyado na itago na lang natin sa pangalang Keihin Valenzuela. Kanya pong hindi tunay na pangalan. Dahil sa pagkakaroon ng mga insidente ng theft, vandalism, loss of company and employee property, naging SOP po sa mga employees ng kumpanya na i-search yung kanilang mga gamit o bag bago sila umuwi. Ayon dito sa kaso, nakita ni Helen ang packing tape sa work area niya at kanya itong nilagay sa bag kasi raw kailangan niya ng packing tape sa paglipat niya sa bagong bahay. Noong nag-inspect na si Lady Guard ng bag ni Helen, kanyang nakita yung packing tape sa loob ng bag. Kinumpiska ni Guard yung packing tape at gumawa ito ng incident report. Kinabukasan, nag-issue ng show cause notice o sa mga ka-HR natin, tinatawag na notice to explain kay Helen for possible violation of company's code of conduct. Sa kanyang sagot sa NTE, inamin ni Helen na kanya ngang dinekwat ang packing tape. Sinabi pa niya na tatanggapin niya kung ano man ang kaparusahan dahil sa ginawa niyang pagdekwat ng packing tape. Eventually, tinanggal siya ng kumpanya dahil nga sa pagdekwat ng packing tape. Ang pinaka-issue po dito ay kung ang pagkuha ba ng packing tape para sa kanyang pansariling interest ay maituturing na serious misconduct. Sa isinumiti na position paper ng employee, sinabi niya na hindi maituturing na serious misconduct ang pagkuha ng packing tape sa kadahilan ng walang mali siya ang kanyang pagkuha nito. Sinabi pa ni Helen na ang halaga ng packing tape ay napakaliit lang at hindi na nga raw halos ginagamit ng kumpanya yung packing tape kasi nangangalahati na ito. Dagdag pa ni Helen, too harsh or disproportionate daw yung parusa sa kanyang pagkuha ng packing tape. Sabi naman ng kumpanya, si Helen ay guilty ng serious misconduct sapagkat sinadya niya o deliberate ang kanyang pagkuha ng packing tape. Dinismiss ng labor arbiter ang kaso at kinatigan ng kumpanya. Sinangayunan nito ng National Labor Relations Commission at Court of Appeals. Inakyat ni Helen ang kanyang kaso sa Korte Suprema. Sabi ng Korte Suprema, si Helen ay guilty of serious misconduct sa kanyang pagkuha ng packing tape. Sabi rin ng Korte Suprema, misconduct is defined as the transgression of some established and definite rule of action, a forbidden act, a dereliction of duty, willful in character, and implies wrongful intent and not mere error in judgment. For serious misconduct to justify dismissal under the law, ito po yung mga elements. It must be serious. It must relate to the performance of the employee's duties.
It must show that the employee has become unfit to continue working for the employer. Sa kaso ni Helen, kinuha niya ang packing tape para sa kanyang pansariling interest at gamit. Sa kanyang paliwanag, sinabi niya na kinuha niya raw ang packing tape dahil gagamitin niya ito sa bago niyang lilipatang bahay. Sa madaling sabi, nagmula mismo sa bibig ni Helen na may intensyon siyang pakinabangan ang packing tape na ito na kanyang tinangkang dekwatin at dalhin sa kanyang bahay. Ayon sa desisyon, wala pang 2 taon si Helen sa kanyang serbisyo ng maganapang pagnanakaw. Nabanggit din natin kanina na yung company na pinagtatrabahuhan ni Helen has been dealing with several cases of theft, vandalism, and loss of company and employees' property nung mangyari ang pangdidekwat ng packing tape. That is why, according to the Supreme Court, it could not hold the punishment as too harsh for the committed misconduct. Sabi pa ng Korte Suprema, there is no denying the fact that theft committed by an employee constitutes a valid reason for her dismissal by the employer. Although as a rule, this court leans over backwards to help workers and employees continue with their employment or to mitigate the penalties imposed on them. Acts of dishonesty in the handling of company property are a different matter. Sabi pa ng Supreme Court, we hold that Helen is guilty of serious misconduct in her act of taking the packing tape. Mga katrabaho, mga ka-YouTube, at mga ka-HR, nag-comply po ng twin notice rule ng ang kumpanya na dating pinapasukan ni Helen. May NTE po na nabanggit na binase nga sa incident report ng gawa ng Lady Guard. Mayroon din pong notice of termination. Kahit na walang nabanggit na hearing or conference sa kasong ito, the essence of due process lies simply in an opportunity to be heard and not an actual hearing. Sabi pa sa desisyon, the requirement of due process has been met since Helen was accorded a chance to explain her side of the controversy. Naway may napulot po tayo kahit konti sa presentation ito. You may search and read the full text of this case para po sa mas malalim na pag-aaral. Nasa itaas po ang slide ng title at citation ng kasong ito. Ito po si Kuya Bob. Nagpapasalamat at tinapos nyo ang kwentong ito. Magandang araw po at hanggang sa susunod na video.